Okay, so magandang araw sa lahat. Purihin si Jesus at si Maria. Isang panibago na namang aralin ang ating matutuklasan para sa araw na ito. At ito ay walang iba kung hindi ang wika sa panahon ng mga Amerikano. Malalaman natin ngayong araw na ito kung ano ang mga naging palagay ng mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga dalabuwika. Malalaman din natin kung ano ang naging kaganapan sa ating kasaysayan, lalong-lalo sa usaping pangwika sa panahon ng Amerikano, sa panahon ng tinatawag nating Commonwealth. Ito po ang gobyerno na pinapalakad ng Amerikano sa ating bansa. Ang Commonwealth rin na ito ang sumunod pagkatapos ng unang republika ng Pilipinas. Halika na at taklasin nating mabuti kung ano ang mga naganap sa ating wika. Ngayong araw na to, tingnan nating mabuti, no? Pero bago natin talakayin ito, bigyan muna natin ng credits ang nagmamay-ari ng PowerPoint na ito na walang iba kung hindi si Binibining Jessamy Puntilla. Okay, ngayon, panahon ng Amerikano. Pagkatapos daw ng mga kolonyalistang Espanyol, dumating ang mga Amerikano sa pamumuno ni Almirante Dewey. Siya po yung admiral na kung saan namuno sa atin, lalong-lalo na sa usaping pangwika. Dito, lalong nagbago ang sitwasyong pangwika sa Pilipinas dahil nagdagdag nga ang wikang Ingles sa atin. Nagkaroon ng kalituhan ang maraming mga Pilipino kung ano ang gagamiting wikang pambansa sa atin. Ipinipilit ng mga Amerikano na dapat daw ang mga Pilipino ay matutong magsalita ng wikang Ingles sa halip na gumamit tayo ng mga netibong salita. Napansin din nila na multilingual ang ginagamit na wika ng mga Pilipino, kung kaya pinagpipilitan ng mga Amerikano na Ingles ang gamitin ng mga Pilipino. Ito rin siguro yung dahilan at isa sa mga bagay na marka ng mga Amerikano na ang halos lahat ng mga bansang kanilang sinakop ay nagsasalita ng wikang Ingles. Pakatandaan class na sa panahon ng Amerikano ang demokrasya ang binibigyang pansin. Sa usaping ito class, okay, no, sa panahon ito, no, sasabihin na lang natin ginagamit ang wikang Ingles dalawang paraan, ang wika gamit panturo at ang wika gamit bilang wika ng pantalastasan o pakikipag-usap. Sa pamamagitan nito, maraming mga Pilipino ang magiging bihasa sa paggamit ng wikang Ingles. Okay, magiging tama daw ang edukasyon ng mamamayan, masaklaw at magtuturo sa mga Pilipino sa pamamahala sa sariling bayan. Mabibigyan sila ng isang wikang nauunawaan ng lahat para mabigyang pansin ang paikipagtalastasan mula sa Luzon hanggang sa Mindanao. Nakakalungkot lang isipin plus, no, sa dinami-dami ng wika sa buong kapuluan, Ingles ang ginagamit para magkaugnayan ang mga Pilipino. Okay, class. Tanong lang, no? Bakit kaya Amerikano o bakit wikang Ingles ang ginagamit? Bakit hindi wikang Pilipino? Bakit hindi Tagalog o Bisaya ang ginagamit nila? Sa halip, ang mas binigyang pansin ay Amerikano. Maaari ang iba sa inyo ang iisipin ay dahil Ingles ang wika ng Amerika. Pero sa totoo lang class, hindi po yun lang ang dahilan. Maaaring isa yun sa dahilan pero hindi lang yun ang dahilan. Tandaan natin na wala pa tayong wikang pambansa sa panahon ng Amerikano. Hinahanap pa ito ng mga Pilipino at ng gobyerno ng Amerika kung ano ang gagamiting wikang pambansa sa panahong ito. Dahil dito, ang wikang Tagalog ay hindi pa maikukonsindira bilang wikang pambansa. Kung kaya naman, ang ginawa ng Amerikano, pinagamit nila ang wikang Ingles. Total, sakop naman daw tayo ng Amerika. Tandaan din natin, no, na hindi gumamit ng dahas ang Amerika para tayo masakop. Sa halip, ginawa nila ay yung tinatawag nating pakikipagkasunduan nila sa Paris. O yung pagkakaroon ng pagbebenta o auction na ginawa ng mga Espanyol doon sa Paris. So nanalo ang Amerika, nabili tayo ng 20 bilyong dolyar. Kasama na ang bansang Mexico. Sa pagkakataong ito, nung tayo ay nasakop ng mga Amerika, ang inaakala ng mga Pilipino ay sinasakop tayo na sapilitan. Hindi alam ng iba na kaya pala sila nagdatingan dito ay yun ay dahil sa binili tayo sa Espanya. Naging mautak ang mga Espanyang ito. Ito rin siguro ang naging dahilan kung bakit bumagsak ang unang republika. Magkagayon man, ito pa rin ay bahagi ng ating kasaysayan. So ngayon, bumalik tayo sa ating aralin.
Sa sitwasyong ito, pinagpipilitan at sinasabi na ang paggamit daw ng wikang Ingles ay magagamit ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa pakikipagtalastasan, gayon din naman sa edukasyon. So, nagkaroon sila ng batas, no, yung tinatawag na yung batas bilang 74. Ito po ay ang komisyon pinangungunahan ni Jacob Schurman. Nagtatag siya ng paaralang pambayan na nagpapahayag na Ingles ang gagamiting wikang panturo sa primarya, sekundarya at sa kolehiyo. Ginagamit nila ito yung tinatawag nating primary, sa junior at sa senior. So yun, yun yung ginagamit nila, yung wikang Ingles. Nakakalungkot, no? Babalikan natin na nakakalungkot isipin na si dinami-dami ng wika sa Pilipinas ang ginamit na unang wikang panturo sa kapuluan ay hindi po ang wikang pambansa o hindi sa mga wikang katutubo sa Pilipinas, kung hindi wikang Ingles. Yung mga nagturo dito ay yung mga Thomasites. Napansin kasi nila na mahirap magturo ang mga Pilipino kung sila mismo ay hindi pa natututong magsalita ng wikang Ingles. Sa pagkakataong ito din, yung mga guro na mga Amerikano na dumalo bilang mga sundalo ay siyang nagturo sa Pilipino ng wikang Ingles. Sila po yung mga Thomasites. Hindi naging madali para sa mga nagsisipagturo ang paggamit agad ng Ingles. Hindi nila maiwasan ang paggamit ng vernacular o susungwika sa kanilang pagpapaliwanag sa mga mag-aaral. Kasi yung mga Thomasites, tinuturuan nila yung mga gurong Pilipino. Ang problema lang, ang mga gurong Pilipino nung panahon na yon ay hindi rin naman talaga bihasa sa paggamit ng wikang Ingles. Dahil dito, kapag nagpapaliwanag sila ng kanilang leksyon, lalong-lalo na dun sa tinatawag nating 3R, reading, writing, at arithmetic. Ulitin ko ha, reading, writing, at arithmetic. Naging mababa ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas kasi yung mga nagtuturong guro ay hindi rin ganun kabihasa. At yung mga mag-aaral na tinuturuan nila ay hindi agad nakakaunawa ng wikang Ingles sapagkat hindi naman ito ang kanilang unang wika. Dahil dito, napipilitang magsalita ang mga guro ng wikang vernacular nila o yung unang wika nila. Ang nangyari, sa halip na ang Pilipino ay matuto ng wikang Ingles, nahahaluan ito ng kanilang salitang katutubo. At nahahalo sa Ingles, nagiging Pidgin at Creole lang ang nagaganap, imbes na matuto sila sa wikang Ingles. Kaya naging problema ito para sa mga mag-aaral at para na rin sa gobyerno ng Amerika. Inirekomenda na ipagamit na lang ang vernacular bilang wikang panturo, na ilimbag ang mga librong primarya para mas madali raw punong maunawaan ng mga Pilipino ang pag-aaral na to dahil nga bumaba ang kalidad ng edukasyon. So, ang ginawa nila, hinalo nila, nag-imprenta sila ng mga libro kasama yung vernacular. Kasama na rito yung nababasa nating Ingles-Tagalog Dictionary, Ingles-Ilocano, Ingles-Bisaya, Ingles-Bicol at iba pa. Marami yan. So, dahil dito, sa halip na matuto ang mga Pilipino, ginagamit na ngayon nila ang wikang vernacular sa kanilang pakikipag-usap, ang wikang katutubo na may halong Ingles na hindi naman talaga magandang pakinggan. Noong 1931, sabi ni George Butte, ay nagpahayag siya ng kanyang panayam ukol sa paggamit ng vernacular sa pagtuturo sa unang 4 na taon ng pag-aaral. Para daw sa kanya, hindi kailanman daw magiging wikang pambansa ng Pilipino ang wikang Ingles. Okay? Sapagkat hindi naman ito ang wika nila ng kanilang wikang tahanan o yung unang wika. Nang marinig ito ng mga dalubwika na si George Bacobo at Maximo Calaw, agad sila agad na sumang-ayon dito. At dahil dito, nabuo ang kanilang kilusan at ang kanilang mga simpatya patungkol sa pag-usaping pangwika. Ayon sa kawaniang pambayang pamparalan, nararapat naman daw na Ingles ang ituro sa bayan. So, nagkaroon sila ng debate sa pamamagitan ng kawaniang pamparalan o pambayan sa laban dito kila Maximo Calaw at George Butte. So, ano yung mga naging debate na to? Ano yung pagtatalo nila? Para sa mga pabor sa wikang Ingles, ang pagtuturo daw ng vernacular sa mga paaralan ay magre-resulta lang ng suliraning administratibo.
ang paggamit ng iba't ibang vernacular sa pagtuturo ay nagdudulot lamang ng regionalismo sa halip ng nationalismo. Bakit last? Kasi kapag iba-iba ang wikang ginagamit sa bawat kapuluan ng Pilipinas, hindi ba imbis na magkaisa ang buong Pilipinas, ang nangyayari, nagiging paboro sa ang Pilipino sa kanilang rehiyon o yung region nila sa halip na buong bansa. So nag-aaroon doon ng separasyon. Kaya nararapat lamang daw na gamitin ang wikang Ingles sa pagtuturo. Sabi rin nila, hindi magandang pakinggan na magkahalo ang wikang Ingles at vernacular. Ang Ingles daw ang nakikita nilang pag-asa upang magkaroon ng pambansang pagkakaisa. Naniniwala sila na ang wikang Ingles ang magbubuklod sa maraming mga Pilipino mula Luzon hanggang Mindanao. Ang mga katwiran naman sa pagtataguyod ng paggamit ng vernacular ay nagbigay rin ng kanilang pahayag. So sinalungat nila yung mga sinasabi doon sa administrasyon tungkol sa paggamit ng wikang Ingles. Sila naman yung mga tao na tutol sa paggamit ng wikang Ingles. Ang katwiran nila, 80% ng mga mag-aaral ay nakakaabot lamang hanggang sa 5th grade. Ibig sabihin, hindi mahalaga ang paggamit ng wikang Ingles kasi hindi naman sila nag-aaral hanggang kolehiyo. Kung vernacular ang gagamitin pagtuturo, mas magiging epektibo daw ang pagtuturo lalong-lalo na sa primarya o sa elementary. Nararapat lamang na wikang Filipino ang linangin sapagkat ito ay ang wikang nakasanayan sa buong Pilipinas at hindi yung wikang banyaga. Sa bagay, no class, no, napakapangit namang isipin na tayo ay Filipino pero mas bihasa tayo sa wika ng ibang bansa kaysa sa sarili nating wika. Okay, hindi magiging maunlad ang pamamaraang pagtuturo kung Ingles ang gagamitin kasi nga tayo po ay bumabase sa kaalaman at sa wika ng iba sa halip na sa sarili nating wika. Ang paglinang daw ng wikang Ingles bilang wikang pambansa ay hindi nagpapakita ng nasyonalismo. Sa palagay ninyo, bakit kaya? Marahil, no? Kasi ito po ay hindi naman natin wikang pambansa at hindi naman wika ng Pilipinas ang Ingles. Okay. Walang kakayahang makasulat ng klasiko sa wikang Ingles ang mga Pilipino. Di ba sa inyo, no? Kahit sa inyo siguro, mas masarap magsalita kung o magsulat kung Bisaya o yung wikang vernacular ang gagamitin sa halip na English. Mas mararamdaman mo siya. Kaya nga yung mga sinasabi natin klasikong wika, yung mga klasiko, halimbawa yung mga maikling kwento, yung mga tula, mas masarap daw pakinggan at mas maganda ang pag-aasulat ng Pilipino kung wika nila yung gagamitin nila. Hindi na nangangailangan pa ng paggamitang panturo upang magamit ang vernacular kasi kailangan mo nalang itong pasiglahin. Kasi nirereklamo ng mga Amerikano, marami na raw, malaki na raw yung ginastos nila sa paglilimbag ng wikang Ingles, bakit hindi daw yun ang gamitin? Pero ang kinakapiran naman dito ng mga pabor, kila George Butte, nila Maximo Calaw, na kung wikang vernacular ang gagamitin, hindi na kailangan gumastos pa, ang gagawin mo na lang, palalawigin mo na lang, pasisiglahin mo na lang yung kultura at wikang meron tayo. Alinsunod sa mga layuning maitaguyod ang wikang Ingles, ang mga sumusunod naman daw, yun dapat natin gawing alituntunin. No? Yung una ay ang paghahanap ng mga gurong Amerikano lamang para maging bihasa ang mga Pilipino sa wikang Ingles. Pagsasanay ng mga Pilipino magturo ng Ingles at iba pang aralin. Pagbibigay ng malalaking tuon sa asignaturang Ingles sa kurikulum sa lahat ng antas ng edukasyon. Pagbawal sa paggamit ng vernacular para daw maging mas maganda at mas madali ang pagtuturo ng wikang Ingles. Pagsalin ng mga textbook o yung mga librong ginagamit sa pag-aaral sa wikang Ingles. Paglalathala ng mga pahayagang lokal para magamit sa paaralan. So, yun yung mga ginawa nilang hakbang, no, para maging mapadali ang wikang Ingles o padali ang paggamit ng wikang Ingles sa Pilipinas. Pagbabawal at pag-aalis ng wikang Espanyol sa paaralan ang isa sa naging paraan nila o nakita nilang paraan para daw tuluyan ng makalimot ang Pilipino sa Espanya at yumakap na ng husto sa wikang Ingles. Alam niyo ba, class, na nandahil sa panahon ng Amerikano na buo ang tinatawag nating colonial mentality kung saan ang Pilipino unti-unting yumakap
na sa kultura ng Amerikano sa halip na sa pagiging nasyonalismo. Ginagaya na nila kapag kagawa sa Amerika, pag galing sa Amerika, mataas ang kalidad. Samantalang paggawa lang sa Pilipinas, bumababa yung tingin nila. Yun yung mga naging resulta nito, class, sa pagsakop ng wikang o pagsakop ng mga Amerikano. Iminungkahi ngayon ni Lope K. Santos na isa sa mga wikang ginagamit ay nararapat daw maging wikang pambansa. Ito yung tinuro ko sa inyo noong naaraan na kung saan si Lope K. Santos ang nagmungkahi sa Pangulong si Manuel Quezon upang hanapin daw ang wikang pambansa. Nang dahil rin sa kanya, nabigyan nila ng pansin na sa halip na wikang Ingles ang gamitin sa buong kapuluan dahil napakaraming itong dinidemand sa Pilipinas, bakit hindi na lang tayo maghanap ng wikang pambansa na gagamitin sa buong kapuluan ng Pilipinas? Nang dahil dito, sa panahon din ng Amerikano, napatupad ang paghahanap ng wikang pambansa. Ipinalabas noong 1937, ito na yung nalaman o natuklasan na ang wikang pambansa na wikang Tagalog. No? Ipinalabas noong 1937 ni Pangulong Quezon ang kautosang tagapagpaganap bilang 134. Kung saan sinasabi niya noong December 30, 1937, na sa loob lang daw ng 2 taon kailangan magamit na sa buong kapuluan, sa gobyerno at sa bayan, ang wikang Tagalog bilang wikang pambansa. Kaya noong 1940, nasimula na itong gamitin. So, yun lamang at maraming salamat. Sana ay marami kayong natutunan patungkol sa wikang wika sa panahon ng Amerikano. Ang panahon ng Amerikano ay nagbigay ng puwang upang ang mga Pilipino ay magkaroon ng pagkakataong magkaroon ng kalayaan na hindi naranasan ng maraming Pilipino noong panahon ng Espanyol. Yung panahon ng Rebolusyon, nagkaroon ng kalayaan pero naging biktima ang wikang Tagalog lang noon bilang wikang opisyal. Pero noong panahon ng Amerikano, ang mga Pilipino pinipilit pa noong matutong magsalita ng Ingles. Pero nang dahil nga sa binigyan din nila tayo ng kalayaan, pumili at karapatan, isa na rin dito ang pagkakaroon natin ng karapatan para magkaroon ng sariling wikang pambansa. At napagpasyahan ng gobyerno na hanapin ang wikang pambansa, lalong-lalo na noong year 1934 hanggang year 1935. Dahil dito sa pagsunod o sumunod ng mga taon, noong 1937 natuklasan at nahanap na nila ang wikang pambansa bilang wikang Tagalog. 1940 ito nagsimulang gamitin. Hanggang sa kasalukuyan actually, no? Nagbago lang siya ng pangalan at nabigyan lang siya ng isang ganap na definisyon. Umaasa ko na naunawaan ninyong mabuti ang video na to, lalong-lalo na sa panahon ng wika na panahon ng Amerikano, ang ating wika. Mahalaga na malaman natin na hindi lang basta-basta pinili ang wikang Tagalog. Pakatandaan natin na bumilang ng maraming taon bago ito natuklasan. Natalakay ko na ito sa atin kung paano ba nagkaroon ng wikang Tagalog sa kapuluan at paano siya pinili. Tandaan ninyo yun ha, yung 4 na dahilan. Wika bilang sentro ng pamahalaan, kalakalan, edukasyon at may wika na may pinakadakila at maraming nailimbag na panitikan. Yan ang 4 na batayang ginamit na samahan ng wikang pambansa upang matukoy nila kung ano yung wikang gagamitin. Nang dahil din dito, nahanap nila kung ano yung wikang pambansa at yun ay ang wikang Tagalog. Magkagayon man, alam din natin na maraming mga Pilipino ang tumaliwas dito sapagkat bakit daw wikang Tagalog ang gagamitin nila, gayong hindi naman daw sila Tagalog. Napakasimple lang ng sagot, ito po ay hindi lang usapin sa lahi, kung hindi ito po yung tinutukoy natin usapin pang wika. Lahat naman kasi pantay-pantay sa pagpili ng kriteriya. Nagkataon lamang na maraming gumagamit ng wikang Tagalog nung panahon na yun, at ito po ay ang may pinakamaraming panitikang na ilimbag. Alam din natin lahat kung ano ang naging masalimuot na karanasan ng mga panitikan ng ibang mga katutubo o pangkat etniko sa Pilipinas noong panahon ng Kastila. Naging dahilan din ito upang hindi na ilimbag ang kanilang mga panitikan. At kung pag-aisipin din natin no, yung sa pamahalaan, huwag natin nga kalimutan na ang sentro ng pamahalaan noon ay nasa Maynila at ang ginagamit nilang wika ay wikang Tagalog. Maraming salamat, class. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyo itong i-comment lang sa ibaba.
Huwag niyong kakalimutan na ibigay lamang ang inyong natutunan sa araling ito. Okay? Maraming salamat. Muli, maraming salamat.